Maupo po tayo. Palakpakan po natin ating Panginoon sa mabuting balitang hatid niya sa atin. Tayo po inagdiriwang ngayon ng pag-akyat ng Panginoon sa langit. Ang pag-akyat po ng Panginoon sa langit ay hudyat po ng pagtatapos niya ng buhay niya dito sa lupa, yung kanyang physical life dito sa lupa. Ngunit, ang pagtatapos na ito sa kapamamagitan ng kanyang pag-akyat sa langit, ang pagtatapos na ito ay ang pagsimula naman ng kanyang paghahari sa atin. Habang ang Panginoon ay andito sa lupa, physically bound siya. Ibig sabihin, hindi siya pwedeng kung saan. Halimbawa ako, nakatayo dito. Ngayon, nakatayo lang ako dito. Hindi ako pwede andun sa labas. Hindi ako andun sa may kabila. Hindi. Physically bound tayo. Ibig sabihin, ikaw ay narito lamang. Kaya, yung pag-akyat ng Panginoon sa langit ay ang pagtatapos ng kanyang pagiging physically bound. Ibig sabihin, wala na ang Panginoon. Ngunit, ang Panginoon naman ay nagsisimula ng kanyang pananahan sa atin. Sabi gano'n ng Panginoon nung umakyat siya sa langit, huwag kayong matakot. Sasamaon kayo hanggang sa dulo ng inyong buhay. Tanong, paano tayo sasamahan ng Panginoon sa dulo ng ating buhay? Umakyat na siya. Ang sagot po sa atin doon ay ganito, padadala niya kanyang Espiritu Santo. Sa pamamagitan ng pagdadala niya ng Espiritu Santo, siya ay naroon sa atin. Ipakikita ng kanyang mga alagad ang Panginoon ay tunay na nasa kanilang piling. Kaya nga, sa ating unang pagbasa, habang nakatuon yung pansin nila sa langit, merong anghel na lumabas. Sabi niya, bakit kayo nakatingala? Huwag kayong makatingala. Meron kayong tungkulin na gagawin. Yung pagtingala ninyo, yan ang inyong magiging hangarin. Yan ang gusto ninyo marating. Pero bago nyo ito marating, hindi kayo pwede pumunta sa langit mag-isa. Kailangan kayo ay magbisyon. Kailangan ipakilala ninyo ang Panginoon sa buong daigdigan at sama-sama kayong tutungo sa langit. Ay, napakaganda po no? Kasi po yung pagtingin na, gusto ko makarating dyan. Gusto ko makapunta dyan. Wala namang problema, gusto ko makarating dyan. Pero sasabihin sa iyo, para makarating ka dyan, kailangan sama mo to. Kailangan magsama ka ng ganito para makarating kayo dyan. Hindi ka pwede mapunta dyan mag-isa. No? Kailangan magsama ka. Tutulog sa iyo. Kayo sama-sama lalakbay patungo sa inyong paroroonan. Kaya, ang Panginoon, bagamat siya ay natapos sa kanyang buhay dito sa mundo, ang kanya namang alagad ay mayroong misyon na ipakilala ang Panginoon, pakita sa mga taong ang Panginoon ay nasa kanilang piling, yung presensya ng ating Panginoon. Kaya, habang tayo po ay naghahangad ng langit, ang hamon po sa ating Panginoon, pakita natin ang Panginoon dito naranahan sa ating buhay. By the presence of God, sa makita ng mga tao, sa pamamagitan ng ating pagsaksi, makita ng mga tao, si Jesus nga ay tunay na narito sa ating buhay. Amen? Kaya po ito pong pinakahamon sa atin ng Panginoon ay wag lang tayo magkangad na tayo mapunta sa langit. Gawin natin yung buhay natin, maging saksi, at akayin natin ng iba patugo sa langit. Kaya po tayo po ay nagsisimula nung ating nobena rin. Bagamat tayo nagdodobena ngayon sa ating mahal na Ina Mary Help of Christian, ito rin po ay pagpapatuloy ng ating pagnobena, pagdasal upang ang Espiritu Santo ay bumaba sa atin. Yan po ang pinakaunang nobena.
ang unang nobena po ay walang diliba, yung paghangad natin na yung Espiritu Santo ay mapasa atin. Kaya saktong-sakto po yung piyesta natin, yun din po ang kapistahan ng Pentecostes. Kaya tayo po rin, habang tayo nananalangin sa ating mahal na ina, Mary Help of Christian, tayo rin po ay dumulog na nawa ang Espiritu Santo ay bumaba para tayo lukuban. Katapusan na rin po ngayon, ikasyam na araw na rin po ngayon ng ating pagnanobena para sa ating mahalina, Birhen, Ina ng Lag Saklolo, Our Lady of Perpetual Help, sa ating mini-pastoral chapel ng sa Marcela. Bukas po, pagdiriwang po natin ang kanyang kapistahan. Ang misa po natin dyan ay sa ganap na alas 9 ng umaga. Kaya patuloy po tayong manalangin. At nawa, ang ating misyon ay hindi lamang tayo mapunta sa langit. Ang ating misyon, pakita natin si Jesus ay narito sa ating piling. At sa pamamagitan nito, makaakay natin ang iba patungo sa langit. Amen.